Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our MDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Hi guys! Nandito na naman ako para magbigay ulit ng bagong kaalaman sa inyo. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano makapag-withdraw ng 500 sa Buzzbreak. Sa mga wala pa ng app na ito, i-search nyo lang sa Play Store or kunin ang link sa description at i-download. Okay, sa mga bago dyan, huwag niyong kalimutang i-enter tong referral code na to. Enter B150 24119. Yun, pagka-confirm nyo, may makukuha yung libreng 8,000 points. Ngayon, i-click nyo lang to. Yan. Mag-i-start lang ang counting ng 100 galing sa 90. Una nyo lang gagawin, click nyo lang yung share Buzzbreak to your groups to get more cash. Yan, tapos click nyo lang share Buzzbreak. Yun, tapos i-back nyo lang. Yun, pagka-back nyo, may 2 pesos na kayo agad. Yun, ulitin lang ulit yun para maka 94. Ngayon, share ko lang sa inyo kung paano yung computation ni Buzzbreak. Dun sa dalawang click, tig 2 pesos yun. 90 to 92, tas 92 to 94. Ngayon, need mo na mag-add ng isang friend or mag-refer para makapag 96 ka, plus 2 ulit. Tapos, need mo ulit ng isa pang friend para maka 97. Ngayon bumaba na yung dagdag dun sa peso ng 1. Ngayon para maka 98 ka, need mo ulit mag-add ng friend para plus 1 peso. Ngayon mula dun sa 98 up to 99.07 na peso, need mong makakapag-invite ng 11 friends. Ang earning dito ay 0.09 per friends. Tapos, dun sa 99.07 to 100, need mong maka-invite ng 31 friends na ang computation niya ay 0.03 per friends. Ngayon, kung itototal mo lahat nung mga na-invite mo na friends from 90 to 100, mangangailangan ka lang ng 45 friends para makuha mo yung 100 pesos. Ayan. Mapapansin nyo naman ngayon yung time left dito sa taas. Ayan. Huwag niyong pansinin yan. Kasi laging 1 day lang ang time limit para makaipon ng 100. After 1 day, magre-reset na ulit yung progress mo to 90 pesos ulit. Tapos, need mo ulit gawin yung magpindot ng 2 beses para maging 94. Tapos, pwede ka na ulit mag-invite ng friends. Ngayon, para hindi masayang ipon yung invites, scroll nyo lang dito sa baba. Makikita nyo tong number na to.
Ang need nyo lang gawin ay sabihin dun sa mga invite nyo or sa mga nag-enter ng referral code nyo na need nilang magbasa ng 5 news at makaipon ng 20k points or piso at i-withdraw yung piso na yun. Panoorin nyo na lang yung latest na video namin tukol dito. Ilalagay ko na lang sa description yung link or i-click nyo na lang dito sa taas. Ngayon, pag nagawa nila yon, dadagdag sila dun sa requirements na to. Ngayon, pag natapos ang araw na to, na na-complete nyo yung requirements na to, sure na lilipat na ang progress nyo ng 100 mo para sa next day. Magkakaroon ka ulit ng 1 day na pagkakataon na makompleto yung 100 pesos. Yung limit pala ng requirements, tumataas habang tumataas yung na-invite mo. Kaya siguraduhin mong sabihin sa kanila na need nila mag-withdraw ng piso. Ngayon, pag naipon nyo na yung 45 na referrals or 100 na pesos, i-click lang ang claim. At depende sa promo ni Buzzbreak kung magkano ang additional sa 100. Ngayon, ang additional ay 400. Kaya makakakuha ka agad ng 500 pag natapos mo yung 100. Nung nakaraan kasi, plus 100 lang. Tapos nung isang beses, naging 200. Tapos ngayon, 400 na. Tapos nun, pwede nyo na ulit i-refresh at magsimula ulit sa 90 kahit hindi pa tapos ang araw. Ang ibig sabihin nito, kung makapag-invite ka ng 90 friends mo sa isang araw, maaari kang makakuha ng 1,000 pesos sa loob lamang ng isang araw. Kaya, ano pang hinihintay mo? Mag-invite ka na to earn more. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a... Ayun. Sana nakatulong ulit ako sa inyo. At kung gusto niyo ng mga ganitong klaseng mga videos, huwag kang mahihiyang i-smash ang subscriber button at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga videos na lalabas sa aming channel. Salamat sa pagsuporta sa aming munting channel